Monday ng gabi, ang tulog ako. Tagay, Sir Manny. Ito lang nakita. Ikwento ko, okay lang. Nasa itaas daw ako ng building. Sige, sir. Kwento mo yung panaginip mo. Yung kalsada, lupa, sige. parang alo ng Tagay. dagat. Nakita ko may tumatakbong Kabayo. na may Hindi nang kabayo. iniinom natin, hindi redors. Anong kabayo? Lasing ka na. Doon ako sa building. Tapos pagtingin ko doon, parang river na dry. Tapos nakaganon lang siya. Tapos ganun. Huli ng takbo ng kabayo. Sabi ko, Hindi kita maintindihan. nakakaba, hindi siya Ulit-ulit ang abot kwento doon. mo. Hindi siya abot. Kapag kahit tumalon ang kabayo, hindi siya abot. Ako, tumalon yung kabayo. Tapos pati yung Tumagay ka na lang, mabuti pa. talagang hindi umabot yung kabayo doon sa kabilang Sagay. gitna. Tapos talagang Lasing flat na ako, flat, gano'n. pero Tapos pati yung kabayo. Hindi kita maintindihan. Ang gulo mong Yung kausap. sakay, Hindi ko, ano kung hindi mo panaginip ko. So, Monday afternoon, lagi ko pang inisip yun. Pastor, nanaginip ako. Ito yung panaginip ko. Tapos, sige, pag-pray natin yan. Hininto ko rin. Ang ibig sabihin Sir Manny. ng panaginip ko na yun, hindi ko maintindihan. Tagay na lang tayo. Ganun pa. Na yung nangyari sa akin, naalala ko yung panaginip ko. Nung Yung nagising ako, dami di ba? mong sinasabi. Tumayo ako ganyan. Tapos kung Ay, titingnan mo, talo ka na reviewin mo yung talaga. fight. Talo ka na. Kasi naalala ko yung panaginip ko. Hindi ako nagtampo. Talo ka sa Walang kamay mo. gago!